Alhamdulillahilladzi jalla sya'nuhu wa la ilaha ghairuh wa ashhadu an la ilaha illa anta wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa nabiyyuhu wa rasuluh salawatuhu wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Ayyuhal mustami'un wal mustami'at, assalamualaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Game mansuras di tanong membegaya sama tanus apa memakinkan adi gulalan sa isagyang kaya panagunta managyang kaya engineer tanong si engineer Habib Abdul Hamid agugyang kaya bubaynian ase Haji Nasria Abdul Hamid penginintano sa ikwallah pegumanuman anwat lagi yang kortoa bugiriran nagusopan naguntaman iran se sagyang kaya diiran na kapan naguntaman. Sabab saya na di tanong pakalilipatan sa tanong ng mga manusia tanong ayak adnaw wallah nagyan pud kapsirbisyo niyan sa ikukan na niyan mga manusia tanong tanto din ini sekal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko kiya baluy tanwa mga umat yan agyang kutuwa kabaluy tanwa mga tao amang bagian tanwa agyang kutuwa surga wallah nagumakalides si isagyang kutuwa neraka wallah. Sabab saya na katawan tanwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na isa din aw ngayayan nagyang kuto mabaluitan wa mga tao asa iku kapumataytan na mamakasulod tanu sa iku surga nagu ayamala asingay yan na masapaat tanong yan sa isa anuman amori nagu mabaluitan wa mga tao at kabubayaan wala sa isa anuman amori nagyutumam isabab apian naguntaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam udi napian namaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam antu na unun iukit agyang kunto kabubayaan katan wallah na aya karinaw na sabab sa dentanus kanyan mi prauta ugay na miya kabegak sa mga paduman nagumiya kabegak sa andeni na mga turuan nagmangandauan aming bulalan sa iko Quran naguso hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aginan so hadisian umani isa na upama kabanyan din pemimikiran na akala igagawratan Rasulullah na andeni na didin kaitong agyang kutong agigaw niyan rektanong aya karinaw na langon-langon ang mga katiruyan na manunumpang sa isagyang kuto akabaluitan wa mga tao apipiyapya sa isagyang kaya dunya na mabaluitan wa mga tao amalay panaguntaman sa ikosimba sa ikwallah nagumabaluitan wa mga tao amamuntan sa ikwallah. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayas sabab akini begak kenian rektan usi sagyang kaya mga sabda niyan nagugyang kaya mga tutulan yan na ubadi kalu na mga kuwatan urun sandewan amin daw tanong sa ginawa tanong
na makakuatan ron sa pangangalak, amin pangangalak tanu sa ginawa tanu, makakuatan sa panguyat, amin panguyat tanu sa ginawa tanu, na ayamala na makakuatan ron sa anday ni naguna akan gunaan tanu sa isagyang kaya dunia, na akan gunaan tanu sa isa aduman amor. Yun ay sabab, isa din na pimbubanugo Rasulullah na anto na unon iso mga tao na mapakahikterya. So mga umatian na mapakahikterya. Amatiro yanon, agyang kaiyadatarai na kailangan na kahikteran nyo. Nasabab sa isagyang kuto, aanday ni na datanong niyan misumpaya, na ayadin ay nibagakian raktanong, nagyang kuto mga katiruyan, kauba di kalong-kalong, na anday ni na mabatiya tanong, na mabaluyo tumampo, tumasa ginawa tanong, nagukay teran tanong sa ginawa tanong, sa di tanong may tanuga, nagukapang miyatan tanong, ginawa tanong, sa isagyang kuto mga pipil. Dataragyan ko taki ano yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa isa hadith, ayat Peter yan, natigiyan na sayati zamanu ala ummati yuhibbuna al-khams wa yansawna al-khams. Pagkatali mo maatigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mamasasay ko mga umatakan ang kababayaan nila nagyang kaya 5 kaklase na ikagwidira o di nandira ino naniran diran siap ng agyang kaya 5 kaklase. Ay manang na inuanan pagano yaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayah sabab yan na antan kay tiyan kakagya sa manusia na waraan yan nagyang kutalala yung nakapakay tera yung kayigira na kisusu o di na kalipat o di na karibat sa isagyang kutadin yan kang galbag na ayah kaya pangalo yaw Rasulullah sa isagyang kaya mga hadis yan na uba di kalong-kalong nagyang kutakip kisusung manusia na gusto kap keribatian kap kelipatian na mapakatadum agyang kaya mga hadis Rasulullah na ayam malak na sumakatir wallah sa Quran. Anto nagyang kaya kebubayaan mga umma alima na diray nun niran mambuag yang kaya 5 kaklasik. Paganayron yuhibbuna dunya wa yansawna al-akhirah. Ayat 3 Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kebubayaan niran na sa dunia wa yansawna al-akhirah na ayam membuat tigian anderai nun niran o di na pakalipatan niran na solungan amori. Katawan tanong agyang kaya dunia na ditano sa ikutay giyang kaya dunia na makampeta iya derpa giyang kaya dunia na tanto magaan agyang kota kasigit tanurun engkay no na inaman agyang kota katiru Ibn Umar radhiyallahu anhuma tigyan na kung fit dunia ka'annaka gharibun aw abirus sabil baluyang ka tigyan ditiru nutu Rasulullah sa Ibn Umar baluyang ka tigyan sa dunia ka adat tarkaun umamimisita giyang kutuwa kia anu yaru Rasulullah seko Ibn Umar radhiyallahu anhuma na inutupitir Rasulullah na kagia katawan yan agyang kaya dunia na tanto makampat na ini panguyat yan ito seko Ibn Umar nagupitir yan ito seko Ibn Umar kaan katukaw yung Ibn Umar naguan yan dikelipati agyang kaya dunia na miya kabuba-buba agyang kutakap pagintawon datar kau nantigin umamimisita kaan nakagarib datar kau umamimisita nagyang kutuwa piya kasay baratan ro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakarina sa tanto makampat ngayon nada amya misita agyang kutapya misita niya nabuon miyaling kaayawaraan amami misita na mamisita si isagyang kutap misita niyan na mag-abu agyang kutuwa kapag indudian sa ikudar pa yan ayawaraan na mamimisita na makapamisita si isagyang kutuwa sumwa niyan na magndudepung gagaambu kapag indudian sa isagyang kuto aanday ni nadar pa yan ayawaraan amamimisita na mamimisita si isagyang kutuwa walay apumisita niyan na magaan sumagaan na magndudbu si isagyang kutuwa walay apunan niyan kadua Peter Rasulullah seko Ibn Umar nadigyan aantunaunon beluin utaw aginawan niyan adatar upagukit sa isagyang kutuwa lalang
ayawaraan agyang kutua kau kitsi sagyang kutua lalan na tanto magaan agyang kutua kapagukitian kana uwamante kada miya simatan wa miyo kitsi ku mga lalan miyo kitsi sagyang kaya mga karsada aba ande ni nabaw na miya katurog o di nabaw na miyading o di nabaw ron kakaden ka ayawaraan apagukitsi sagyang kutua lalan na igirat sa manuto aande ni na diinde limakot na diing gagaan sa isagyang kutwa kapagukitian kaano misampay sa isagyang kutwa semuanya. So kiyan garo Ibnu Umar sagyang kutwa kadir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na antunay bitiru yan tigina ida amsayta fala tantadiri sabah wa ida asbahta fala tantadiri masa. Gira atimu Ibnu Umar akia pita angka na ubang kanayaway kagibir ka na igira akia gebinang ka na di ka penanayaway kapita ka antunay mana to na ayamana niyan nagtumaw to sa ginawaw manusia asabab caskanian na mapapadan mo sa isagyang kaya dunia amakampat akab begintawrong na kailangan na dinian na nayaway ka andeni na kagubiron igira isin ito kapipitaan kagiyo pira-piray mga tao ase isagyang kutwa kaya pitairon na dami sampay sa ikaw kagubinian na sa ima mo si isagyang kutwa kinisampay kasi isagyang kutwa magibi-gibi kagubi-gibi na aya patoterka na makandali makot kasi ikaw simba sa ikaw Allah aya sabab yan na pira-pira mambuitaw ase sagyang kutwa kaya gibiniron na si ko kaya turugon o di na si ko mga ninsan agan bukyan na bedenteri mo wala ada misampay si sagyang kutwa kapita-pita gitu ini sumpat o Ibnu Umar si sagyang kutwa katir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na gina ni betad agyang kaya dunia na makampat agyang kutwa kapagintawiron Giyang kaya dunia na tanto mabubagyan ko takap paguyag-uyagiron na giyang kaya dunia na disi keday sa manusia na ginan isa inaloy Rasulullah sallallahu alaihi wasallam magpakataling umasay kumasa at tigyan at kebubayaan umangat tao agyang kaya dunia na neray noniran o di na kelipataniran agyang kutuakan kang kebubayaan sa iko kapengget bekairan sa iko lunto iran apara sa iko alungan amoriran. So Allah nami aluin yan sa isa Quran ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim araditum bil hayatid dunya minal akhirah fama mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa qalil. Sadaqallahu azim. Ikasuatiran atig wallah so kawiyag ku dunia adi so kawiyag ku alungan amawri ay mana na ikasuatan ko natig wallah ipakapi aginawatan so kawiyag sagyang kaya dunia adi so kawiyag sagyang kaya alungan amawri aso kawiyag sagyang kaya dunia na tanto makampat nagutanto margan akab begintaw naman antum na ikarag niya na sa isagyang kutong akang udang kanya di ka di makut na andin ni kiraot sa isagyang kutong makato akah na kaya na tanagyan ko ta di ka di makut kaya sabab yan nagkapakay miyak kalubay agyang kutong akang bubulosan ka so di ka kakuyagan na miyak kalubay so di ka kapanagdaman na miyak kalubay so panganan kanan ka na miyak kalubay kapira-piray mga tao asi isagyang kutong kaya pakatuan yan na dipakakan sa mga pipi apang nangkan kasabab sa isagyang kutong kaya pakalubay agyang kutong akang bubulosan yan nagyang kutong sokang agyang kutong ka anday ni nakabubulosan yan agyang kutong pakatang nang na gitu nah nasama nito na ikesuatiran antigwal na so kawiyag-uyag si isagyang kaya dunia kesuatan si isagyang kaya kawiyag-uyag si isagyang kaya dunia adi so kawiyag-uyag si isagyang kutong alungan amori au pa makapagilaya na so mga sahabo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inukiadaan siran sakal nagukiadaan siran sa sawan si isagyang kaya kapapadan miran si isagyang kaya dunia na ayap piya naguntaman na miran
nagyang kutwa simba sa ikwallah aya pinggel bekiran nagyang kutwa kasusu at wallah kasabab sa ayat tumu niran nasukawiyag si isa alungan amore. Pitir wallah ay nisumpat yan sa isagyang kaaya-aya. Fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Tantua may ito ikipantag agyang kaya dunia sa isa alungan amawri o pamakabang ka din pakapendayaga nagtantua may ito ikipantag na si Imam Musi wallah na isa amya panutul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagyang kaya dunia na ikipantag yan sa ikwallah au pamamuka mala ibalik na mala ikipantag sa ikwallah agyang kaya dunia na diniyang pakai numan sok kerarangitan yan na diniyang pakakan sugyum di beranusa yang kaya dunia na kailangan na uman isa na kausaran niya na isa kumpas adi makadura kausaran niya na isa pagarungan amapia sokal papadalmiyan sei engkay no nama pemimikiran yang agiabis agian kaya dunia nama kampat sa taman ama kampat nagumabu basukap pagintawon sa taman amabu. Kedua atigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagtigian yuhibbunal mal wa yansawna al hisab. So atigian sa mga umatakan na pagataling umaagian kutwa masa ak kebubayaan niran sutamu nagundiray non niran sukap pamagito nakadilipatan yan uba sutamu kian na pumagitong sa isa alungan amawri yinan ibutad agyang kaya manusia na inumambu aya kadakla ni gira na api kapanulis api amya kapriba na priba asar kamakatamu api amya kadermat na pendermat kasar kamakatamu ayaw tuwa sababian nakagiyang ko to akap kebubayain o umanisa sa isagyang ko to tamu nagkelipatan yang agyang ko to akap magito nga sa isagyang ko tamu kiyan kaso manusia na anday kapatay niya na ipuun sa ketak amya sukat yan na taman sa kalayan na langunod to pag-imbestigar wallah si isa alungan amawri dan na bong di pag-isa wallah pag-isa yan wanto na ikiakwang kasagyang kaya tamok ka bang apianulis anto na ikiakwang kasi utamok ka bang apilalalin anto na ikiakwang kasi utamok ka bang apiamankaw anto na ikiakwang kasi utamok ka bang abindirmat anto na ikiakwang kasi utamok ka sa iko kapapadanam kasi sagyang kaya dunia bang kapiangarasi sumadaklataw na langun rekanan ipagis wallah sa isa alungan amawri sa dingkad nanan manapas sa taman sa dingkar umapanembag kakagya ayas sa bapian nakatawan asu manusia na kebubayaan yan agyang kaya tamu na ayat kadaklan sa iko sabun ko mga manusia na sukap kebubayaan sa iko tamu na apya andai namanya kakwasiran odi na apya ayak ya pakaukitian nagyang kuto haram ay nisapar wallah na pagukitan yan sa asar kung kamakuan yan suntamu adin yang katawan na sebes sa alungan amori na andai ninapumagitong nutuk wallah sa sadin sa diyan kuto tamukian na ayak ito manong na limapya na ibran kung wallah ito na wallah na sapman sa ayak ito manong tamukian nagyang kuto mapya nagyuto mambu ipakadidas sa gyang kuto siksa wallah so Allah na may ano yan sa isa Quran ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah hayat tigwalla sumya marantiyah di kanong ketembang si kumangat tamukiyo nagudi kanong ketembang si sagyang kuto aantay ni na mga watayo sa pantag si kutadentadun si ikwallah engkay no to na aya sabab yan nasuntamok na amay kamatambang kaon na daagunan yan nagudabalin yan si ikwallah
naguda gunanian raka naguda balinian raka sa isalungan amawri ama kaliuli sakin den gener kaun wallah sabab si isagyang kutuan dan kau sara si isagyang kutuan mambiya biya anu ibnu wallah si isa Quran antunay tigyan mataan at tigyan as sumangat tamukiyo nagus sumangawat tayo na fitnah tapang itu pengeraktanan wallah itu bertanu wallah pagilay na wallahu andi matataman agyang kutuwa panagutaman kasi ikwagama pagilay na wallahu andi matataman agyang kutuwa panamar kasi ikwagama ino mga daysot tamukka na miyausar ka sa pantag si ikwagama ino mga daysot tamukka na minibgay kau sukadnar kau kadnan ka ino mga daysot tamukka na anday na pipiyapiyaan ka sa ikukiyakwa ang kau ino mga daysot tamukka na pipiyapiyaan ka sa ikukiyaw sarang kau ayay usaran ka sa ikut tamukka sa isagyang kutuwa kiyakwa ang kau na suy kububaya wallah ayaw mambuwa kiyakwa ang ka sa isagyang kutuwa tamukka sa ikukiyakwa ang kau nagyang kutuway kasuso at wallah na langulangon rekanan ipagisi sa isa dengan amori biya adoy po na wallah sa isa Quran ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalu qtaraftumuha wa tijaratun tahshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum minallahi wa rasulih wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'tiyallahu bi'amrihi wallahu la yahdil qawmal fasiqin. Sadaqallahu alaihi. Teru angka tigyan ya Muhammad amay ka sumangat tao na aya bedtadiran na matembang siran sa iku mga amairan mga nuksiran ay mana na ayalan kuan asang kutiran sa iku kapenggal bekairan sa iku agama na ayadairan nun kang gelbeka na sabab sa miya tembang siran sa iku mga luksiran matembang siran sa iku mga watairan matembang siran sa iku mga pagariran matembang siran sa iku mga karmairan matembang siran sa iku mga tunganairan matembang siran sa isagyan kutwa tamukiran sa ayakat tembangiranon na mataman siran sa kaput pemagitungaw pera-peray mga tao asa isagyan kutwa kapagintaw niyan sa isagyan kaya dunia na miya kakuasa tamu na miya tembangon mala ibarat tiya na sukya pangat tamukyan na miya tembang sa isagyan kutwa tamukyan sakya lipatan yan suparatiyan yan sa ikwallah dentar usta'alabah ala na yung tanupkin apiyang niniyan sa iku Rasulullah makakuasa tamuk nasukya pakakuan yan sa tamuk na miya tembangon sa taman sa suurdir o Rasulullah na dinyang paratiyan ang dinyang unang karina sagyang kaya tamuk na amay kudi kapiyapiyaan na kudi kausaran sama pihak pamimikiran na ketembangun sa manusia nasudin suwalay mitirun sagyang kutuwa tigyan na wa amwaluk taraftumuha matembang sirang sa ikut tamukiran sagyang kutuwa kapag pumagitungayranun wa tijaratun taksyaw na kasadaha o di na matembang sirang sa sagyang kutuwa diganganiran sa kalangiran sa ubabudin makalepas sa orasyan matembang siran sa isagyang kutwa di ganganiran sa kalangiran sa ubasiran malapis madakla mga tao aapya suwanday ni nasimba sa ikwallah apya so sambayang nakalilipatan yan
kasi matatambang sa isagyang kutuwa bisnis yan. Manakla keto nakaipanan na wag subang na matatambang sa isagyang kutuwa digangan yan sa iku mga padigang. Manakla keto nakaipanan na wag suwalungan adyo maanalisyung sa isa masgit ka matatambang sa isagyang kutuwa. Aande ni na digangan yan. Au ba di suwalla na piyakaw na niyan din at kialuyan niyan nung sa di kanu ketembang sa iku mga tamukyo, di kanu ketembang sa iku mga diganganiyo, di kanu ketembang sa iku nganinsan sa baaya ande nina penggalum kaniyo nagyang kutuwa katembangan sa isagyang kaya dunia kelipatan niyo sa simba sa iku Allah. Madagla mga tao asar ka makauntod sa iku diganganiyan na di pengelab diumpagawa sa iku ande ni na kaya sunod ng waktu katigin na amay-amay na niya kaumaap kos kamirak na diya kakapesaan at nagkataon kang amiyat taman din sa isagyang kutuwa kaunto din sa isagyang kutuwa mga darpa na desembo yang sa anungan at Jum'ah da penelekap sa isagyang kutuwa kaya sunod ng waktu at Jum'ah kakagiyang kalakyan sa ubas kanyan di makapesaan na ubaba din di makana ba sa isagyang kuto oras. Ginang ada taranan na pipikiran ka at kailangan makatubat ka sa ikwallah. Kau di katubat sa ikwallah nagkapakay itsiksa iyan rakanan sa isa aluan amore. Wa masakin utagdaw na ha matambang sira na tigwallah sa isagyang kuto adar pairang amasusuat siranon o di na mga igaaniran amasusuat siranon ayamana na dilan mapsuasuat suwallah dilan mapenggal bakso ini sugu wala kakagit tumuuniran abasiran makagaganag sa isa walay basiran makakakadin sa isagyang kuto adar pairan amapiyah basiran makakakadin sa isagyang kuto aanday ni na mga paparahiyasan niran amapiyah nakialipatan niran agyang kuto kapinuno at tanayran sa ikwallah sabab sa isagyang kuto ayat mata maulog kiran na kebubayaan niran so tamu nakalipatan niran sukap pamagito ahabba ilaikum minallahi wa rasulih yang kana nami yang aloy na matumu iranuto adis walla agususugu yan wa jihadin fi sabilih nagusukap pakibrang salalan sa ikwallah na matumu iran agyang kutuwa kabaya iran adisuka pakibrang sanalan sa ikwallah fatarabbasu nanaya wairan at tigwallah hatta ya'ti Allah bi amri sa taman sa makataling sa isagyang kutuwa mga tao agyang kutuwa suguan wallah agyuto so seksa yan aanday ni na tanto masakit na tanto margan giyuto so kasugu o wallah sa isagyang kutuwa mga tantara yan at tanto masakit ada bau pekar naguda bau andeni napakapalang isi isagyang kuto kapakantaling man antum nagyang nanu napikir wallah ang mga tantara yan napaganayron at tantara yan nagyang kayang kadua tantara yan nagyang kaya napay kadua tantara yan nagyang kaya ninong ayah ikapat at tantara yan nagyang kai aande ni nasakit ada ubahan manutan man pamimikiran agyang kaya kiasa gidagyang kaya taon ay lit na benci sa dunia o mani sa namihan kadi pekarulun yung kakayubo makagdam giyang kaya misosugat sa giyang kaya mga ubay tanwa mga hin dan taragyang kaya sa isa luso sa isa saupak sa Bisayas sa isagyang kaya mga padadar pa sa isagyang kaya Mindanao amaran ni sa isagyang kaya mga ragat iman to na tanto siran amukit sa kadimanan naginan sopat sa iku mga tantara wallah asunian amay ko sa mga tao naginan ukitan agyang kutong andewan o agamantan o agama Islam aming gulalan sa iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ginan mga tantara yan na manugaman pamimikiran na sugi makabunday sa telebisyon na pilay niya nagyang kaya pira asumi agidad taipong si sagyang kaya Luso nagugyang kaya Visayas nagugyang kaya Saupak sa Mindanao na tanto din amiyakan deras sa pamikiran o mga tao amiya subat at taipong na upama
na ditanurun pengakuan dewan benda ke mga limuratan Allah kagiang kaya mga muslim sa isagyang kaya mga padadarpa na kagiya sabab sa ayam madaklon na sa mga muslim na gyutoy sabab ay plides tanurun Allah dan taragyang kaya sa iratan sa isagyang kaya mga darpatan isad ay kakalimuratan Allah na kagiya sabab sa madakal ang makapumang niron nagyang kaya mga peda mga darpa na may ito ang makapumang niron nagyutoy sabab adipaka at wagyang kutuan mamangning sa ikon ikang beradusaw mga tao sa isang yang kuta darpa nagyuto mabuhi sabab ang pagkataling umaan Allah agyang kuto aande ni nanti ubayan kaya ganan taniran so tamukiran nah miyada so tamukiran kami yang kadang-kadang layad na mianud na so tamukiran Mia anu dagyang kuto darpa yan Mia anu dagyang kuto aanday ni na mga kasangkapan yan Mia binasagyang kuto pimberang ang mga alayarga kasangkapan na inu mga day pagariya aanday ni na muslim Mia kakwa kaun sandawan sa isagyang kanan akyay yang kasan kagiya piya kaunad nuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agyang kuto kapagat taling umamasa at kebubayaan ng mga tao supat timutamukan na kagiya sa manusia at kebubayaan yan supat timutamukan inu mga day si isagyang kanan akyay pakat taling agyang kaya dataranan anto na ikirin kaun nagu anto na ikiubu perga agyang kuto pat timutamukan ka Mia panutul ayam yang cuci nagyang kuto si Muhammad Jamil Dr. Muhammad Jamil piano tulian amya kaisa tinggi na anungan na adna tinibawami adna tinibawami na kay tinggi niya Muhammad Jamil amakaw makami sagyang kuto at tinibawami na miyaw mamiron miyay layang miron at tinggi nagyang kuto mamaa bubungkusan yan naliman yan nalilikod niya si isagyang kuto ako nakagintigin na may dami na inisi namin pagaya inuwan at tigyung nada at tigyung nato na masusua kayo at tigyung ko na giyang kaya masusua kan nakagaya inisi na aya patok na giyang kuto kapan tudakan na kano giyang kaya tigin na miya suwakan ande din na miyak toto nga lima niya kay nung yan bubungkusin na si iyayat tigyan mini puon sa iko kiapatay agyan ko to pagariyak so tigyan so kiapatay agyan ko to pagariyak na sa kamid na tigyan ni lumibungo na pedaguron so miyang bayangon miwiton sa kuba sa taman na tigyan sa pedagwat tuminip si isagyang ko to kuba sa kinilungan nakagiyat-tigyan anday ni naitipu akong sa isagyang kuto ako ba nakahanda tigyan wala kagiya ko katambunan na miyaning ako at tigyan nakiat usana ka na tigyan so pitaka ka na miyada na na diniyang kuto na piano no usana ka na tigyan na ayad na tigyan akyat tinasan sa pamikiran akan na giyang kuto pitaka na si imiyaw no si isagyang kuto kinilungan ako sa isagyang kuto pagariyak ronon miyaw nakagiya sabab ang tagatigi nakasuya nakan nakalutarakan napipet to anak na tigi yang tigagyang kuto mama sa isagyang kuto niyan kapanig tuda sa iyakin niya Muhammad Dr. Muhammad Jamil nakagiya tigi na makalutakan nakagiya tigi na andini na maumakan marautak na giyang kuto dindingan namanya to nak natigyan so pitak akatatampunan naswat tigyan so kaya to nak nun nakagiyat tigyan na makwak na miya pikirak natigyan ko na lalo ko dubuka miya kalutakan na inong ko na Diyos surong ako wanto na imasusuag yan kaya pagariyak na ayak natigyan kaya kiniisigan kaya kinaisigin si isagyang kuto dindingan na miya anong nagtigyan at tanto malaapon sagyang kuto ako ba naswad tigyan so kaya anong aknon na miya kasayaw ako tigyan na miya kasung ako si isagyang kuto ako ba naswad tigyan so kaya pakatimbo mawak na may kakawayan at mailer na tigyan na may kakawa agyang kuto lima ayat tigina din yan tiroon na tabangya kung ka
Sabab patigi akito si sagyan kutwa tantu kurun arya utagigaw kakagiyag pagariyakan. Nada kana tigi namat tigir nagyang kutwa kikakawan yan si sagyang kutwa liman yan nakyakap tanakan. Nasod na tigiyan so kiyakap tiyak nun. Namiyat tutong at tigiyan nagyang kaya limapo sakat tiyan tigiyan sumiyang betadiyan at tantod na kiyapas. Nasukyan go nagyang kutwa doktor. Na minisip yan tingin ang pagalian na anto na unon ipaparangayan o pagaling ka sa ikudan niyang pangkapatay. Nagtigin na sa pagalian na tanto ang mapasang ikapanambuyan ugay nagtigin nas kanyan na maligit kadipendiakat na dipensiga ayaw manang nagyang kutwa kaligitian nagugyang kutwa dinian kapsid ka nagyute kiya sabapan wala sa piyak irubrubu wala agyang kutwa mama si isagyang kutwa ko badikuan mabugyang kutwa katir wala alala yung tanong kaaloy asosiran untuk atig wala amiyat taman din sa kapani mo sa bulawan nagupira kada ay no sariran naguda pinggas tuiran salalan sa ikwala na panutudang kakira nagtigyan ni Muhammad aswallah na miyak kalala miyak kasakit-sakit agyang kuto miyak kayo tirot agyang kuto siksayan sa alungan ito atig wala abaluin wala apirin sa agyang kuto at tamo ko manusia at pakakayaw sa ikunara jahannam Eberin sa sagyang kutuatian manusia sa likudian sa isagyang kayang bila kilidian nauriano kipirin sa anong natirun wala aginan supyani mo yung nataan-taan mo supyani mo nasa manutong natanto to amarayag akani na agyang kutua sakat tao amamah asabab sa isagyang kutwa kada yan igagaw sa isagyang kutwa pagirnian na daniyan maraw sa isagyang kutwa kakakawaan yan ang awbaling babanoy apoy agyang kutwa liman yan na miyak kawayan akyas sabapan sa miyarubrug agyang kutwa liman yan ay dapatan sa isagyang mga dilig ay ginawa na miyak dakdak na dipsid ka at tigyan na sid ka kung nakianabatan agyang raya pera ka tumungwat tinggi na bakal matatag udi na dipendia ka tinggi na dia kata ko na di miya deso katatar utopia liya limian suwalla na liya limian pensudatar yang manusia okay manto na ikiala liman yan si ikwala nagyang ka na dia ka liya lim ka suwalla kasabab cadang kabugan sudikat na pimaligitan kasudatar ka manusia kagiya managiang kutwa dikat na sa ipakaanta pa sa isagyang kutwa mga tao akikargnan giyang kutwa miya aloy ang waluwas sinit akikargnan na inuruno itong pakaanta pa kakagiaan kaluagi naguan makapi ang ginawa niya naguan kasabot isagyang kutwa aanday ni na inindiakat ka amakuan yan namit pamamasaan yan udi na mausarian udi na makan yan sa kasabapan sa kisumpat sa isagyang kutwa kapiguyag-yagin sa isagyang kaya nakagibang adyung timaligiti nagyuti kasuan ikatlo at tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbuna al-makhluq wa yansawna al-khaliq kebubayaan iran sukadin nakapakanilipatan iran udi na didaray nung iran sumyangan Antono to akadin nalang na pimberang na inadin na kebubayaan ka na ayah kelipatan ka na sumyangan din di madakal au pamakabanin pakasay barat sa kasangkapan na mas kebubayaan yan nagyan kutwa terakyan na di sabanian masing beswallah pira-piray mga tawa pagbangan na sabab si isagyang kutakap kebubayaan yang terakyan na tungabanian ka pengwasingi adi sabanian masing beswallah na peduto si isagyang kutong aande ni namiyadin akan na ubar kapekang gaya guna si isagyang kaya dunia amay kuding kamosar si isagyang kutong kabaya Allah pira-piray mga tao at tungo niya na ayan yan kakakapetan nagwayan yan pagkausar agyang kutong mga silpunian ayan yan di kabuntayan agyang kutong telebisyon yan kadilipatan yan sumyangan din
Auba di sumyangan din narunon pagido. Pira-piray mga tao amat tutumuyan agyang kutuan din ni nawatayan adi susambayang yan ad nigila ko ang nagkataon ka aban badun ketaman sagyang kutuan din yan ka kasasainan yan sa isagyang kutuan watayan na din yang kebubayaan uban yang lingkulalan agyang kutuan panduan mukanya na gitu naginan na isanan andi ni na penanggilaan tanong kakagiya isanan apagusar no saitan sa ikukatibanan yan sa iku manusia kakagiya ayawaraan no saitan na puperasan yan sa iku manusia agyang kuto agal bukian puperasan yan sa iku manusia agyang kuto andi ni na paparahisan puperasan yan sa iku manusia agyang kutaki pemberadusan yan sa iku kaddan yan sa ayah sabab akan perasan yan na anyan kalipat yagyang kuto akasibba niyan sa iku miyanga din agyo to so kaddan tan rabbul alamin sa iku kaya tidawa sa Badr nagyama nagyang kuto kaya tidawa sa Badr na so mga kapir ku mga Quraish na isa din mambu akya baya-baya iran nagyang kuto akya berasyo saitan sa isagyang kuto aande ni na penggulaw laan nila ay mana na sudin sa saitan emi peraso ngayon nanto na iki aluyaw ng Allah sa isa Quran ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa idh zayyana lahumus syaitanu a'malahum faqala la ghaliba lakumul yawma minan nasi wa inni jarul lakum falamma tara'atil fi'atani nakasa ala aqibaihi wa qala inni bari'un minkum inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah rabbul alamin wallahu shadidul iqab inni akhafu Allah wallahu shadidul iqab sa isagyang punto amasa nagyang punta kaya tidaw sa Badr nakna uba ayang hidap Rasulullah na bapagin tidawa sabab ku kaya to kawinian sa isagyang punto kafilah yang punto waruran o Aba Sufyan ipendegangian pesaanian agyuto so tamo ku mga muslim asiko kaya bagwitiran na makapupuun silang sa isa Makkah asumyong silang sa isa Madina na minibugakiran na ayam yang pikir Rasulullah na tigi na ayanan tan so Aba Sufyan kakuantan wagyang kanan ang mga patimuta-mutatan na inayanan silang mga muslim sa aya ito nga nakadakalirang na sobrang terugatus Urian o kaya pagayan ni no mga muslim na miyakat to kaw mambuso Aba Sufyan na dahilang kaayan nasukya to kawin no mga kapir ang mga Quraish sa isa Makkah na mirip pa na sila na tiyasowantan makitidewatan na ayak kadakliran na sobra silang siyaw betos sa mananagwi sa sangibo kadakliran isa niya pantul sa tutulan na sukod sa mga muslim sa giyang mutakiya pagayaniran sa iko Aba Sufyan na ayara beniran na 60 na ayak kudairan na 60 so mga kapir na kaya ayagan natin ang nakatidawad ng final na ayara beniran na 600 na ayak na kudairan na 600 so mga muslim sa giyang kutoras na ayaw tayran na 600 kakagiya inutong kakagiya kukuda nila na plural nila nung agyang kuto aanday nila kinwa kirang Abu Sufyan giyang kuto aganan tirang si isa Makkah riuran Abu Sufyan pupesaan yan si mga pedaderta so kung sa mga kapir na di kaito agyang kuto untayran isa niya panutul na umansadungan na ayay sidairan na auntan na siyam sa isa giyang kuto kadaklir sa isagyang kutong auras abasiran din miyakap
miyaka pentang ay mana na miyaka pagidanga na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na isa din ang mapikiryan na mangnis sa musawir sa iku mga sahaba niyan na kay kumakapang ni sa musawir ang mapiyak yung pakatangkiran nagyutupan kamamang ni si ikwallah sa tabang nagyutupan kamamang ni si ikwallah sa tapakataban niyan siran si isa yung putuan yung kaptidon sumambu sa mga kapir na sabab sa tanto sira na madakal na mabubube siran na pangungur anday ni na di siran pangunduy no saitan sa aya di tiro no saitan nagtigi na iman to na dabar kanong pakataban sisir kanu so kabeger sisir kanu so sandieta sisir kanu so anday ni na kadakal sisir kanu so kapasang sa kapagiti dewa naman nagyan ko tabitir Allah biyatiatan mo ayam buwan yan tigian napiperasangkiran o syaitan sumangagal bekiran pitiro kiran o syaitan la ghaliba lakumul yawma minan nasi wa inni jarul lakum da atigu syaitan ang pagkataban na kanu imanto sa iku mga manusia engkay no wa inni jarul lakum sakna tigian na didinding na kansakan lidinding na kaskan falamma tara'atil fi'atani nakasala akibay nakagiyad-tigiyad na maylay o syaitan agyang kutwa dua ka grupo antono to agyang kutwa dua ka grupo nagyutos o kaya pamang ni Rasulullah nakagiyang kumamang ni Rasulullah na piyakip panabangan siran wala sa sanggibu mga malaika sanggibu ang mga malaika asulimaw nagatos na sa ikumya din sa katampar sa kawanan na sulimaw nagatos na sa itong kumya din sa katampar sa diwa ay maana na mimbanoy sa mga Muslim ala bisang gibuang kadakliran sa isagyang kutoras nakagyang kumaylay ito saitan na ayam yan sa isagyang kuto mga tao nagtigiyan na inni bari minkum sa nagtigiyan sagyang kuto mga kapir na angya sakur kanu inni ara ma la tarawna asak nagtigiyan na kailay ng suminiw kailay inni akhafullah nagusakan na ikalkakan sa Allah wallahu syadidul iqab kakagya sa Allah na mitatarad wag yan putasin saya ang tawa sa iblis nakaadu giyang puto mga kapir na miyat tumuiran sukadun adi sukad na niram ang kaino nakagya sa iblis nakaadun na ayirang miyat tumuapalati ko iran nasa isagyak po to akyat tumo ay ranon nagkialipat na niran sumiyadun kiran aswallah na miyakat tidawasiran nagtiyaban siran roon piyatayan siran kaya bunuan siran sa 70 kataw kaya biyagan siran sa miyadakap ayat na kadaklian na 70 kataw so mga Muslim na ayaw miyasahid kiran na sa 10 gitu marginang giyang kaya kapanarik si isagyang kaya datar kakan ada taragyang kuta saitan arunon sumyari gagyan ko mga kapir adirang katawan nakadis kanya nakagya sumyari kung nadapakat taban ng wallah sumambu sa mga Muslim na may tusiran ibilangan nakagya si silang sumyari si kumiyangad na swallah napiyakat taban siran wallah si isagyang kuto masa na ayaw manaon na inikal kasiran si isa dunia kay inikalak siran mga kapir ubay ng pagatoy sa mga Muslim kasabot si isagyang kuto at kaya ilayaran ng si isagyang kuto amiyang gulaulan ng usok kaya pakaukitiran sa kasadyamanan si isagyang kuto kaya pakatidoy ikapat apitir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbuna al-qusur wa yansawna al-qubur pagkabubayaan nila natigyan sa mga turugan aw napakalilipatan nila atig Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kubur giya gaya kubur natitupihan ka namadag la mga tawa tungo nila sa turugan nila inaman apiapan ayat turugan ka na 10 kaandena nakanaubang karong biptilo baad na miyan nagyo akagiyo kami palabangan at tigiyan sa iko tigo mga tunganay niya na palabangan niyo na manugan sa magatos di manabag kakagiya sabab sa pagwidano
agyang kaya telukaan din awalay niya nga anong milabang ka ang makapipi ang ginawa niya. Da kaya pipikiran ka na pumagagaw ng mga tunganay ka. Kawala nga lang na di lang pa sa ikarumang ka. At tigil na ng kisyoso ka rin sa bayan na. Anday din na niya kaligdig. Tumagi at tigil na ba tanong pamaman ka? Wag yung kaya tamok kaya kini. O manuaya matay. Nasubay. Napipikiran ka. Agyan kung mga tamok ka. Naku, ini karumang ka. Nagupo si karumang ka. Nadagagaw niya. Ba na niya pagkalatusan niya nun. Nagupo di ka pedi karumang ka. Nabuo na rin pedi ka. Namimbelo yung kung tatamok ka. Ayam niya kako na si karumang ka. Oriyan yan na ayam masakitong na plansa ay plansar kasi sa aluman mo. Gino ni Margin. Akagidang kamusa. Naman. Miyang panutul ko nung. Yay na madaklai. Agyang ko takya panutulaw. Nakagiyan ayam niya anuin. Nagyang kaya kumul. Nakati iso niya panutul si isagyang ko to. Ande ni nakita. Gila mo na sumanusia. Na tegukun si isagyang ko to songgir. Agyang ko to ako ba niya. Mana na baliguan so kuba iso songgir so tigtan walah na may kong katigunon na makanig sa panawad-tawag at talwag yang kutuwa miyatay ang tunay panawad-tawag lalis ang kinigyan ang makapupuon sa isagyan kain akawang-kawangan paganaya kinigyan nagtigyan na ya Ibnu Adam kuntu ala dahri dahikan fasirtu fi batni sakitan. Hey buat anu Adam inak watigyan ko siga kulik kudakan natantuk kadin na amakasisinga imam tuat tigyan nakataguka si isagyang kai aanday ninatiyanakan sa pagkagurok ka. Pagkagurok ka. Antunog to'y masuk kesuaya. Emang na makasisi nga kasi naroon na fasirto fi batni bakian. Pagurok ka. Ayaki gurok ka na di kami nitaman ako. Kadua panawad-tawag. Akan gian. Nagtiginahan buwat taan wadam. Gua ni ko siga kulik kudakan na tanto ka din na amakapipi aginawang ka. Iman tuan tigyan na gandang kasi isagyan kaayat yan akan amakapumbuko ka at tanto. Makapumbuko ka tanto. Ikatlo, apa nawag-tawag. Nagtiginahan buwat taan wadam. Gua ni ko sisiga kulik kudakan na tanto ka na berak. Pagkataning makendang kasi isagyan kaayat yan akan ada din at tarong naka ay maanana pagkakam naka sa di ka makaptilutang nagina mo ni kengagyan utamanya tayo may kaptilut sa isagyan utak ko ang tunano ni miya sabutyan nakari na sagyan kaya kubur na tanto ang piyang alak-alak napagari ang muslim ay kan amin ipreparado kasi isagyan ka na nakagetago kasi isagyan na kubur ay kan amin isilkan ka ay kala amin sambayan ka ay kala apuasan ka ay kala ang mga pipi agan beka ka ay kala agyang kutuwa kande ni nakatao nga kiyang gunaan na uda na preparado ka kagupong ka di preparado na pedekas si isagyan ka na napakan sa lalis si isagyan kung kakagetago yan si isagyan kung kakuburian ikapat ikalima nagkebubayaan ni watigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sukam beradusya napakalilipatan yung sukat tuban mana na sa irakatan yang ada lagi kedusya ugaid namadang kelipatan yang sukat tuban mga tautan wab kedusya na kailangan rektan wag yang butuh akan tuban sabab si isagyan kaya yang taling magyang kaya oras nanay no kasi ko mga pedoras na sumpatan tanong insyaallah na ikapedian na sumpatan mga pagalitan ng mga ulama balasakan wala sa madang lama biasa ko kapag mamakin giyo sa ingara nagyang gaya station tanong
sa nilalambos si isa yang kaya turugan na yang kaya engineer tanwa si engineer Habib Abdul Hamid aguso kanida urugo agyang kaya bubay niyan isa mampu maday panagutaman sa isang yang kuto di kang gerbuga sa isang yang kaya agamantan wa agama Islam si Haji Nasriya Abdul Hamid balasan siran wallah nagupengnitan sa ikwala pagmanumanan wallah yang kuto nangiran nagugyang kuto aande nina kawiyagan niran nagupsiburang kiran wallah yang kuto mga riskiran sampai sa baban sa isang yang kuto kapto sa railan sa ikwagamantan wa agama Islam wa aqulu ma tasma'un wassalamu alaikum jami'a wa rahmatullahi ta'ala